Gigo na third. Yes, syempre, kasama din dyan. Talaga naman tumulong para maging posible ang event na to. Ang kanyang may bahay, ang ating ina ng Pangasinan. Ma'am Ran Tuason Gigo. Yes, ayan. Syempre, mga kasama din natin. Mga ating Vice Governor Mark, Guzman, tumulong. Ikaw ba? Siyempre, ang inaabangan din nila ang kamikazee, ang mga local bands. Diba? Na pang world class, siyempre ang Pangasinan Pride. Tama po ba? Yes. Diba? Ay, naku, ang gamit natin. Magparami pa kayo. Pumayo kayo magparami, o diba? Kaya nga sabi nga nila ma'am, hindi nauubusan ng mga pride, pang world class ang Pangasinan. Diba? Tama ka dyan, ayan. Sa naka-live na ba tayo? Or full live na ba? Yes, ayan. Sa naka-live na tayo, kaya naman, i-share mo natin ang ating Facebook page, ayan, ang Province of Pangasinan. Diba? Para naman sa mga updates. At syempre, huwag po natin kakalimutan i-follow ang Facebook page po ng Province of Pangasinan. Para naman po, updated po tayo sa lahat po ng kaganapan at mga... White Orchid Massage. O diba? White Orchid Massage pop-up and Aldea. Yan, nandiyan lang po sila sa may gilid. Banda dyan sa may malapit sa ating first aid post. Diyan sila banda. Kung gusto nyo po silang bisitahin, puntahan nyo lang po sila. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat. Diyos ko, dumadami na tayo. Lumalalim ang gabi. Dumadami ang tao. At maya-maya lamang ay magkikipagraksakan na tayo kasama ang banda! Excited na excited doon. Ito talaga yung benda-bend ko dito. Oh. Grabe. Grabe yung energy mo. Baka mamaya wala na yung boses mo. Nandiyan na sila. Meron. Pero kaya pa din. Kaya pa din. Taga saan kayo? Interviewin mo nga to. Para mas Taga saan? interviewin yan. Taga saan pangalan ilan? Tagay Palma! Magaling ka yan! Ay, ang layo ang pinagalingan mo! Yes! Wow! Talaga! Sobrang linggayin. Ang layo ng pinagalingan. Kaya pala yung energy niya talagang buhos na buhos. Hindi mo siya napagod nagbiyahe. Oo, hindi siya napagod ng biyahe. Sino dito ang galing sa malayong lugar? Ayan. Talaga ba? Saan bayan galing? Bugalyon. Meron tayo sa Bugalyon. Saan ka galing? Ano? Sa bahay. Infanta. Wow, may taga-Infanta. Kaway-kaway yung mga taga-Infanta. Saan pa? Saan? Saan? Ano daw? San Carlos! San Carlos. Ayun, mga taga San Carlos, talaga naman pinayo tayo. Naku, ang dami nyo talaga. Ang dami natin nag-aabang sa bandang kamikazee. Kilala nyo ba si Jay? Sino ba si Jay? Si Jay, yung nangiwan. Si Jay, yung nangiiwan? Ayan, syempre maraming salamat din sa ating mga kapulisan na nandito kasama natin. Maraming salamat po sa inyo, sir. Ayan, sa ating Provincial Director, kay Colonel Jeff Panyet. Ayan, salamat po. At syempre, maraming salamat din po sa ating Provincial Health Office na nakaantabay po lagi. And of course, our PDRRMO. Ayan po, in case of emergency, andyan po sila nakaantabay po ba sa atin. Yes! Diba? Wala dito, sabayan niyo po kami. Come on to the radio on Friday night and I won't be long till it's goodbye. Oh, thank God for it's Friday night and I won't be long till I hit the guns fly, hit the guns fly. I got all I need. Hey, I ain't got cash, well I got you, baby. Baby, I don't need to
Baby, I don't need dollar bills. Ready ba kayo sa mga? I don't need no money. As long as I can feel love, yeah. I don't need no money. Talking nobody. As long as I can dance, come on to the radio on Saturday, and I won't be long till baby, I'm on Saturday, and I won't be long till I hit the next line, hit the next line. I got all I need, 'cause I ain't got much, I ain't got much, so I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Isi yan niyo ba? I don't need no money. Hey, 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 hey. As long as I can feel it. Hey, hey, hey. Oh, I don't need no money. As long as I can dance. I love to thrill. I don't need no money. As long as I can feel the beat. I don't need no money. As long as I keep dancing. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.